tayo. Yun, matay, laki. Ito na naman, matay. Kaya natin, huli natin yun. Uy, dalawa ng sobrang mabaw, matay. Matay. Mga katay, gaganda ng size mga katay. Ginagawa mo. Mga katay, pangatlo na po ito. Ang laki ng isang mga katay. Wala, nakalabas na. Ayan. Matay, buti na hindi nakalabas mga katay. Pangit pagkagawa ko ng biscuit. Wala ka. O yun, welcome po ulit sa ating YouTube channel mga katay. So dito ulit po tayo sa may bali karugtong po ito ng Rano mga katay. Sa barangay kay Santa Olilia ulit po tayo mga katay. Tara mga katay, samahan niyo po ulit ako mga katay. Naku po, sinabit tayo. Salamat. Wala nga pa naman akong sit up mga katay. Pag sumabit talagang lulusungin ko yan. So yun, maraming salamat pa rin sa mga sa sumusuporta po sa ating YouTube channel mga katay. Sana nakitaan nyo mga katay. Dito lang po tayo manginingit. Pasensya na kayo mga katay, nauna yung huli bago nag-intro tayo kasi mahirap na masiro mga katay. So yung mga katay ito, bali tatlo ulit yung pabiwas natin. Yung dalawang malupit na ating armas saka isang taw-taw. Ganda itong spot natin. Ganun na ito konti pare. Kita mo ito. Taw-taw lang ito mga ito. Grabe ito. Dangerous. Ang tataba yan mga ito. Tingin yung tiyan nyo. Grabe. Mayusik talaga. Para kasi itong lugar kasi mga ito parang di ata pinamiminitan dito. Grabe mga katitap. Ganda talaga. Tsaka itong area mga ito lahat na may nakalawit na kangkong, puro kalbo yung kangkong mga ito. Ibig sabihin yung tilapia malakas kumain sa kangkong. Kaya pagka nakita ko yung mga pagka medyo uminit-init yun, susubukan natin magkakangkong kain natin. May agos lang siya masoy konti, pero dyan napakataas. Pero dito konti na agos. Yun, shoutout nga pala kay Kuya Berting Ramirez, yung Miguelab shoutout kachoy. Kay Kuya Kabinwit Official TV, yung Miguelab shoutout. At kachoy Junjun mga Ramil family sa Binangunan yun. Miguelab shoutout sa inyo. Tropang Biwas channel, yung Miguelab shoutout. At kay Baron TV, yun Miguelab shoutout sa inyo mga rin. At kay Michael, yun kachoy Michael Borak, yung Miguelab shoutout. At sana gumaling na yung anak mo kasi tuluyan sana gumaling. Kay Aldin Bernal, Miguelab shoutout.
At sa Sarmiento family, dyan sa Calapan, Mindoro, yung may love shoutout. Saka sa Abaha family, yung may love shoutout. Sa lahat ng Pines Boys, yun, may love shoutout sa inyo mga tayo, mga FGI family. May love shoutout sa inyo. Tali ko muna mga tayo, tali ko. Ginagawa mo. The best talaga dito mga tayo na gamitin mga tayo na pamingwit, taw-taw talaga eh. Yung patawan kung tawagin namin dito sa Bicol. Ganun-ganun ka lang. Katulad din yung natin kung mayroong water lily, mahirap pumukul eh. Kung may taw-taw ka lang, ganun ka lang. Pag kinagat na yung mga ikang kung kaya magtataw-taw ka. Grabe mga chiko. Balik natin. Malulog natin. Ay, naga. Uy, naga. Kita mo mga tayo kung saan tumama oh. Nasa batok mga tayo. Grabe talaga isda rin to. Pero mo. Ibig sabihin napakaraming isda mga tayo. Sa batok tumama. Grabe talaga. Nadamay lang siguro mo rin yung kasama yung kumakagat. Marami. Nadamay ka. Bali makatakas yung isda natin. Pusit. Oh, grabe mo rin. Tatalungan. Umaagos kasi mga pag ganun konti. Itong taw-taw na nandito na sa akin. Itong taw-taw na to. Doon agoy. Saglit lang po tayo mga tayo mga mimingwit kasi bibili ko ng bigas. Pero nang ano lang tayo mga tayo, alas 9 lang tayo. Kaya mapala ko yung nanay ko eh. Sarado pa kasi yung bilihan ng bigas kaya matig ka dumaan ako. Sabi, pagbalik ko na lang kagad. Sana madagdagan tong huli natin.
huli. Mga tayo. Kahit mahirap tong spot natin mga tayo. Ganda. Yung iba mga tayo, di ko na binibig. Yun, makatay, ang laki. Ito na naman, makatay ko. Sus, marayusip, makalaki. Diyos ko. Grabe, makatay. Wala, kadalawa tayo sobrang mamaw. Grabe, dito na sa atin sa gilid, oh. Ay, katay ko na. Ang laka. Dami natin, huli natin, oh. Dalawa ng sobrang mamaw, mati. Grabe na to. Grabe. Diyos ko. Kaso ang dungis ko ng mga tayo. Grabe. Dito lang mga tayo sa gilid. Dito pa makawala. Isinabit dyan tsaka sa water lily. Grabe natin. Hoy. Dito lang mga tayo sa gilid lang. Grabe, laki mo. Kasing water lily dito mga tayo. Sa gabalan tayo water lily. Dungis na natin. Iba kasi yung putik dito mga tayo, yung malagkit. Kala ko malaki mga tayo. Dilis na naman mga tayo. Hindi talaga itong 100% dali taw-taw na to. Nakakuha ulit ako mga tayo ng magandang hook. Yung 100% na ating anti-zero. Wala maayos na video na naman tayo. Uy! Matoy, okay ito matoy, ayungin to. Pwede ito, di na lumalaki ito ng gusto. Kuhin natin to. Kasi masarap ito matoy. So yun lang po muna mga toy. Hindi tayo dito nakadali mga toy. Bali dyan lang tayo nakadali. So maaga tayo uwi kasi uli pa ako ng bigas. Wala pa kaming bigas sa bahay. Kanina kasana mga toy, bibili na ako. Sarado pa. Tama na to mga toy, pang ulam na namin to ngayon. Sobra-sobra hanggang tanghalihan na namin itong ulam na to. So mga toy, grabe. Laki niyan mga toy. Thumbnail natin ito mga tayo. Nakadalaw tayong malaki. Yan o. Buhay na buhay pa mga tayo. Kinagandaan sa may tayo. May face skipper. Ayun, hindi tayo nakadami dito sa nilipatan natin na tayo. Itong kasi mga tayo, kaya ako lumipat. Nag-alis si tatay, kumuha ng gulay. Mga tayo. Gaano kalaki yan. Yun, thank you Lord sa ulan na naman po namin. Ang tataba pati mga tayo ng dito. Sagana kasi mga tayo sa sa tawag ito,
sa kangkong. Sariwang sariwa. Yun, thank you Lord. Pasensya na po mga toy, medyo bitin tayo. Ako rin, bitin din ako sa ano. Bukas ulit mga toy. Baaw po ito mga toy. Baaw City na to Baaw City. So yun, bali ito mga toy. Siguro dito ko na lang siguro mga to. Hindi ko na dinadala ito mga toy, taw-taw ko Tigas na bulatin natin yan. So bukas kunin ko ulit to rito mga toy. Siguro wala naman dito, itatago ko lang to. So yun, maraming salamat po mga toy sa mga silent viewers po natin na nandiyan palagi sa inyo sa pagsuporta po sa channel natin. Thank you so much. Mga toy, itago ko lang to dito mga toy. Okay. Yun, thank you po. Sayang di tayo hindi tayo naka-harvest ng marami. Maraming salamat po. Pa-share naman po mga toy ng ano natin na adventures po natin sa FB nyo po mga toy. Thank you. At pa-support din po mga toy sa mga nagko-comment dyan, mga legit po yan mga toy, na may mga channel din. Mga legit yan mga toy, na kaibigan natin yan. Maraming salamat po sa solid supporters ko po. Thank you. Miguel Love shoutout ka pala kay Ninang Linda Baliser Oxiano. Yun, maraming salamat. Thank you. Bye bye muna mga toy. Thank you po.